Pagkatis mo lawas, uy. Di ba kakamatros, no? Magbili ka, Bi. Hala, nag-positive ko. Oh, no! Tawagan ako sa mahal, Bi. Hello, mahal! Oh, hello, mahal. Napatawag ka, kumusta man? Okay na, mahal. Pero, maglain mang pamatis akong lawas, uy. Ikaw di ang mahal, kumusta man? Oh my god. Okay na, mahal, pero grabe inita yun. Pero, hindi mo naman dahil ka rin mo mahal, eh. Love you, mahal. Love you more, mahal. Sabi ko'y balita niyo, mahal. Pero, huwag kang magugulat, ha? Promise? Saan man, mahal? Ay, huwag na lang muna, mahal, uy. Sige na, mahal. Ano ba naman yan? Gusto mo ba talagang malaman, mahal? Ha? Siyempre naman, mahal. Buntis ako, di ikaw ang ama. Pagtarong ko niya, mahal. Charis! Of course, ikaw ang mamahal, uy. Ikaw lang namang nakauna sa akin. Tatlong buwan, mahal. Buntis ako, mahal. Talaga, mahal? Ah. Oo, magandang balita yan. Magandang balita. Oo, mahal. I love you, mahal. Oh my gosh. mahal. Mahal. Paliti ko prutas, kay para himsog. Guwapa og hamis atong anak. Ha? Salamat, mahal. Oh, sige, mahal. Okay, bye, mahal. Mama. Chup, chup. Oh, sige, mahal. Bye, mahal. Patay, nagikuha ni. Mahal na kayong goto. Sa buang nagikuha na. Rodakya, paulit nga. Kaya mga asawa nagbati. Oh, sige, ma. Muna ko niya. Ma, ano sa kinaman nila, ani? Bata ka din, ha? Sige, manema. Ngayon na niyan. Oh, hala, sige. Ato ko na akong mananaba. Oh my gosh. Nanang mananabang na. Tabangan ako din, no? Yung kanya na forma. Nakita ka ako diyan. Sorry. Sige, tayo to. Kanada, igawas na. Utong pagkabay. Noy, napa maguro ni? Napa may magsigiliyok sa kuntiyan? Sige, nga pa. Utong balik eh. Usga ko tong. Utong, kana. Kumusta ka mga anak, ma? Gwapa, di ba? Liwat na ako. Oh my I know, right? gosh. Bakit kayo pinagana? Sige, day. Maring. Salamat kayo. Oh, sige, Noy. Salamat. Mahal! Oo, mahal. Mana? Tanawa tong finished product. Excited na ba ka? Oh, kaluha. Giyon sana niyo pagbuhat. Tanawa. Oh my gosh. Naunsa man yung gagawin yung taon, uy.